Welcome to my channel. Enjoy watching. Reason ba po ngayon is First line sponsored po. by Akyat po. kailangan Oh, first line na. First line! First line! No line kami. May no line. Nagkaroon rin mga kang line. Oh! Hindi sir. Forward po. Hoy, marinig. Ano yan? Ay, yung slice. Ano? Dada! Hindi na ako makapot. Ilang ka na sa yung